Good morning sa iyo, boss. Ang laki ng tahong mo ngayon, ah. Laki bossing. Isang tabo pa rin, 100. O yun, no? So 100 pesos pa rin po yung tahong dito ni Idol, no? Yan po yung mga laman niya, oh. Tapos ang talaba po, ayan, nalagang 100 piso rin po yan, isang tabo. Eh, ano yan, yung tumpukan? Marami yan eh. Magkano po isang tumpok? So 100 pesos po yung isang tumpukan po ng flying fish. So 220 pesos po ang kilo po ng hipon. Tapos ang pusit ay 230, oh. Dito sa malalaki, magkano? So yun, 240, no? Yun, no, 70 pesos po ang per kilo ng galunggong. Napaubos ko lang, Boss Lando. Paubos na, no? Idol, magkano yan, Idol? 300, pre. Yun, no? So, ang laki po, 300 pesos po. Pwede nyo na pong bilhin. Sit po dito na 220 po ang per kilo at ang gulyasan ay 60 ang per kilo, no? O yun, no? Hasa-hasa po dito ay 140 pesos po ang per kilo. So, shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout. Ayun, 3 point. So dito po ay 220 ang per kilo po ng hipon, no? At ang bangus po ay 100 pesos din po ang per kilo. Ito po yung nakadaing na, oh. Ito yung sandaan isa. Ayun, sandaan isa. Ito ha, ito 100 pesos po ang isang piraso. So sa per kilo naman po, ito po yan. Kasi po yung mga kiluhan po ng mga bangus at galunggong. Per kilo po ng mga hipon na big size dito sa Malabon Fish Market. Ito pong ganyang kalaki po, oh. So 300 pesos po ang per kilo. Dito po ay 240. Oy, Boss Lando. So shout out sa iyo, kaibigan. Shout out sa iyo, Idol. Ayun. Oh, di ba? Shout out kay Avatar. So sa gulyasan po dito, no, 80 pesos po ang per kilo. At ang tulingan ay 60. Yellowfin tuna ay 100 pesos po ang per kilo. Video mo. Idol. Ano to? 200 na, 200. O yun, so 200 pesos po ng gulyasan na yan. Tawag yung pating. Ayun. Tawag yung pating eh, no? Pating. Tinawag ng pating po yung gulyasan, no? Magkano? 200 pesos? O yun, so 200 pesos po yung isang malaki po na gulyasan. Salamat, Idol. Ayan. Thank you, thank you. So, tumpukan po ng tulingan ay 100 pesos po. So, murang-mura pa rin po ang ating mga isda, no? Ito ay nagdalaro sa mahigit 1 kilo na po yung tumpukan. O, yun, no? 2 kilo yung tumpukan po, no? So, merong dalagang bukid po dito. Magkano kilo dito sa dalagang bukid? So, 150 po ang per kilo po dito ng dalagang bukid. Kaya mo lang po, Noy. Piso. Alright, so sa per kilo po dito ng gulyasan ay 60 pesos po ang kada per kilo, no? So sa mga tumpukan ay 100 pesos. Yan po yung mga presyuhan at mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no? So dito po ay mayroon pong ibinebentang maling. Sa halagang 2 piraso po ay 150. So sa mga prutas naman po tayo ay ang kiluhan po 35 pesos ang kalahating kilo. Di bali 70 pesos po ang per kilo po ng ating mangga dito sa Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, Boss Jason. Magkano po si kalawang? 140 lang, Boss Lando. Ayun, no? 140 po ang per kilo po ng pusit kalawang. So dito naman po ay grabe po ang mga tumpukan po ng galunggong, no? Yan po yung mga presyohan ng tumpukan dito sa halagang 100 pesos pa rin po at 50 pesos mga tumpukan po ng isda dito sa Malabon Fish Market. Mga presyohan ay sulit na sulit po sa ating bulsa at talagang makakapag-ulam na ang iyong pamilya na maghapon dahil sa mga presyuhan at murang-mura ang mga halaga ng bilihin dito sa Malabon Fish Market ng mga isda o ibang klaseng lamang isda.
Alright, so good morning po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga po dito sa Malabon Fish Market. So update po tayo ng panibagong presyuhan at kalakaran dito sa Malabon. So ang tao po ngayon dito ay unti-unti at dumarami, no, sa kanilang paghahanap po ng kanilang mga iuulam sa hapagkainan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-ikot dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Good morning sa iyo, boss. Ang lalaki ng tahong mo ngayon, ah. Laki bossing eh. Isang tabo pa rin, 100. O yun, no? So 100 pesos pa rin po yung tahong dito ni Idol, no? Yan po yung mga laman niya, oh. Tapos ang talaba po, ayan, nalagang 100 piso rin po yan, isang tabo. Mukhang nakaubos ka na. Wala, babukan niyo yan. Babukan kasi mainit eh. Ay, oo. Kaya layo muna eh. Kaya pala. Wala ano eh. Kaya na lang yan kunin niyo. Eh, ano yan, ay tumpukan? Marami yan eh. Magkano po isang tumpok? So 100 pesos po yung isang tumpukan po ng flying fish. Boss, thank you. Nice, salamat po. Marami yan, ma'am. Bonbon. Sandaan. Ayun, kabase. Kabase, yung mga tumpukan po ay 100 pesos, oh. Tsaka alakaak, yan. Tapos po yung mga istang turay. Tapos istang lapat. Shout out po sa inyo, nanay. Salamat po. So dumayo po kayo dito sa Malabon Fish Market at murang-mura pa rin po yung mga presyohan ng isda, no. So yan po yung mga tumpukan po natin dito, no. Sa mga nakalatag ay 100 pesos. Pati tulingan 100 pesos. Ayan, no. 100 pesos po, no, ang tulingan at galunggong. Dito po ay 50 pesos. Boss, salamat. Bibirahin ko yun. Mabuti, babae lang yun. Vlog muna ako. Oo. So 220 pesos po ang kilo po ng hipon. Tapos ang pusit ay 230, oh. Dito sa malalaki magkano? So yun, 240, no. Yan po yung mga presyo ng hipon po dito sa Malabon Fish Market. Salamat. Ayun, no, 70 pesos po ang per kilo ng galunggong. Napaubos ko lang, Boss Lando. Paubos na, no. So yan po yung mga presyohan ng pusit, no. Ang pusit po ay marami po kayo mabibili dito, no. Meron 220 at 250 ang per kilo po ng pusit. At ang balsa galunggong ay 120 po ang per Mami, kilo. magaganda yan, Mami. O, pinamawasan ninyo. Mami, o. Hindi ko lang napalitan ng tubig para maubos. Idol, magkano yan, Idol? 300, pre. Yan, no. So ang laki po, 300 pesos po. Pwede nyo na pong bilhin. So mga pusit po dito na 220 po ang per kilo at ang gulyasan ay 60 ang per kilo, no? O yun, no, hasa-hasa po dito ay 140 pesos po ang per kilo.
May libreng plastic pa. Ayun, libreng plastic. So, murang-mura pa rin po ang mga presyohan po dito ng isda natin sa Malabon Fish Market. At po ayun, shout out. Ayun, shout out po sa mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. What's up mga kaluga? Ayun. So, sa mga per kilo po ng tulingan natin dito ay 60 pesos. Ang bangus po ay 120 pesos po ang per kilo. At ang mga hipon natin dito ay 300 pesos. So sa mga tilapia po, no, 100 pesos po ang per kilo. 50 pesos po sa mga tumpukan. 70 pesos po ang per kilo po ng tilapia Batangas dito sa Malabon Fish Market. So dito naman po ang kilo po ng bangus ay 100 pesos. Sana nga lang, di ba mabili? Iyo. Sa ano mga hipon magkano? 20. Ayun, no, 2.20 po ang per kilo po dito ng hipon. Salamat. So, dito naman po ang yellowfin tuna ay 100 pesos po ang kada per kilo. So, shoutout sa iyo, Lodi. Shoutout. Ayun, 3 point. So, dito po ay 220 ang per kilo po ng hipon, no? So sa per kilo naman po dito ng galunggong na 100 pesos at ang bangus po ay 100 pesos din po ang per kilo. Ito po yung nakadaing na. Oh. Ito yung sandaan isa. Ayun, sandaan isang kilo. Ito ha, ito 100 pesos po ang isang piraso. So sa per kilo naman po, ito po yan. Kasi po yung mga kiluhan po ng mga bangus at galunggong. So yan po yung mga yellowfin tuna natin, no? Alright, so dito naman po ang balsa galunggong po ay 100 pesos, malalaki na po, ayan, no? So sa per kilo po ng mga hipon na big size dito sa Malabon Fish Market, ito pong ganyang kalaki po, oh. So 300 pesos po ang per kilo. Dito po ay 240. So shout out sa iyo kaibigan. Shoutout sa iyo, idol. Ayun, oh, di ba? Shoutout kay Avatar. Ayun, shoutout Avatar. So sa gulyasan po dito, no, 80 pesos po ang per kilo. At ang tulingan ay 60. Yellowfin tuna ay 100 pesos po ang per kilo. Video mo. Magkano yan, idol? Ano to? 200 na 200. O yun, so 200 pesos po ng gulyasan na yan. Tawag dito pating. Ayun. Tawag yung pating ngayon. Pating. Tinawag ng pating po yung gulyasan, no? Magkano? 200 pesos? O yun, so 200 pesos po yung isang malaki po na gulyasan. Salamat, idol. Ayan. Thank you, thank you. So sa tumpukan naman po dito ng Matambaka ay 100 pesos. So, tumpukan po ng tulingan ay 100 pesos po. So, murang-mura pa rin po ang ating mga isda, no? Ito ay naglalaro sa mahigit 1 kilo na po yung tumpukan. Ayun, no? 2 kilo yung tumpukan po, no? So, merong dalagang bukid po dito. Magkano kilo dito sa dalagang bukid? So, 150 po ang per kilo po dito ng dalagang bukid. Yan. Yan na yun, uy. May ano lang po, Noy? Piso? Hello, boss.
Alright, so yellowfin tuna, oh. Alright, so sa per kilo po dito ng gulyasan ay 60 pesos po ang kada per kilo, no? So sa mga tumpukan ay 100 pesos. Yan po yung mga presyuhan at mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no? So halagang 100 pesos po ang mga gulyasan dito. Ayun, no, 150 pesos po. 150. Ibinibigay na po, dalawang tumpukan po, no? May higit 2 kilo na po, no? Yan po yung mga presyohan natin dito sa Malabon Fish Market. At murang-mura pa rin po ang ating mga isda, no? Mga bagsak presyo po dito sa Malabon Fish Market, no? So, grabe po ang mga ibinagsak po ng presyo ng isda po dito sa Malabon Fish Market. Ang mga gulyasan po ay 100 pesos po ang kada tumpukan. 2 kilo na po ang ating mga ibinebenta po dito na tumpukan, no? Talagang murang-mura pa rin po ang ating mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. Wala nga sa bilan sa lugar yun. Ano yan, koloro? Ha? Koloro. Mga player, paano mga player? Mga player, mga idol. Ayun. Mga player po ng Malabon Fish Market. Mabilis pa tatapuli yan, nakakontent. Mas wala yung pating. Ay, di ko may bawati ka sa ibang lugar. Alright, so sa mga presyo at kaganapan dito sa Malabon Fish Market, ang mga presyohan po ng ating mga ibinebentang mga isda dito ay murang-mura pa rin po. At talagang dagsa, no? Yung mga gulyasan po, nagkakahalaga po ng 60 po ang kada per kilo. Di pa ako tapos eh. So bagsak presyo po ang mga gulyasan po dito, no? Alright, so dito po ay mayroon po ibinebentang maling. Sa halagang 2 piraso po ay 150. So sa mga prutas naman po tayo ay ang kiluhan po 35 pesos ang kalahating kilo. Ibali 70 pesos po ang per kilo po ng ating mangga dito sa Malabon Fish Market. At may mga tumpukan din po tayo mabibili sa halagang 50 pesos. So sa mga nagtatanong po lagi sa atin, no, kung paano po ang pagpunta rito. So ito pong lugar ng Malabon Fish Market ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Shoutout sa iyo, Lodi. Yan po yung mga presyohan po, no, ng tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Shoutout sa iyo, Boss Jason. Hello guys! Yun. Magkano per kilo ng galunggong? 30 lang, 130 oh. So 130 po ang per kilo po ng galunggong, no? Salamat. So sa kilo naman po ng hipon dito sa Malabon Fish Market ay 200 pesos. 3 iba lang ito, madam. Sa Pusit Kalawang. Vlogger, oh. Yan yung 3. Magkano Pusit Kalawang? 140 lang, boss natin. Ayun, no? 140 po ang per kilo po ng Pusit Kalawang. So may yellowfin tuna rin po dito, no? Sa halagang 120 ang per kilo. Kaliskis to, boss.
Boss, magkano kilo mo ng bangus ngayon? Per piraso, 100. Ayun o. Per piraso po ang bentahan, no? 100. 100 po ang isang piraso. At ang tumpukan, ito po, 3 piraso, 100 pesos din po. 40 na isa. So, mga tumpukan din po dito ng galunggong, 100 pesos. Gawin natin wala to, boss. O, dito lang. So, grabe po ang mga bentahan po dito, no? Talagang masusulit ang iyong pera. Dahil sa 100 pesos mo ay marami ka nang mabibiling ulam dito sa tumpukan. At makakapili ka pa nung kung ano-anong klaseng isda dito sa Malabon Fish Market. So, dito naman po, yellowfin tuna ay 130. 130 pesos po ang per kilo. So sa mga tumpukan naman po nila dito ay 100 pesos ang galunggong. 130! Dito naman po ay 50 pesos. Boss, salamat. So dito naman po ay grabe po ang mga tumpukan po ng galunggong, no? Yan po yung mga presyohan ng tumpukan dito sa halagang 100 pesos pa rin po at 50 pesos mga tumpukan po ng isda dito sa Malabon Fish Market. So talagang may mga presyohan na po na nakalagay sa kanilang mga paninda, no? Kampang ganun din. So dito sa Malabon Fish Market, ang mga presyuhan ay sulit na sulit po sa ating bulsa. Talagang makakapag-ulam na ang iyong pamilya na maghapon dahil sa mga presyuhan at murang-mura ang mga halaga ng bilihin dito sa Malabon Fish Market ng mga isda o ibang klaseng laman dagat na. Boss, good morning po nanay. Shoutout po. Si Pam, shoutout. Grabe pala doon sa Burautan. Kaliwat kanan na may tugtog. Hindi ako na kapiraso lang yung na-vlog ko doon. Hindi ganun kahaba. Pero okay, ang daming latag. Alright, so sa mga presyuhan at kaganapan dito sa Malabon Fish Market, sobrang mura pa rin po ng kanilang mga ibinibentang seafoods dito, no? Talagang ikaw ay maiinggaya dahil nga gawa nga ng ang mga presyuhan ay panalong-panalo at sulit na sulit talaga sa ating mga bulsa. So ang gulyasan po, no? Talagang dagsa po, napakarami, lalo na yung mga tumpukan. 2 kilo na sa halagang 100 piso. Talagang ikaw ay pera na lang ang talagang kulang para makabili ka ng mga ulam dito sa Malabon Fish Market. Alright, so sa sistema po dito sa Malabon Fish Market, ang ating mga bilihin po dito ay murang-mura at dagsa po. At talagang swabing-swabe po yung mga presyohan po dito ng mga isda
So gawa na po na talaga napakarami pong mga gulyasan dito, no? Sa mga tumpukan ay panalong-panalo po talaga kaya kapag bumili po kayo dito sa Malabon Fish Market. So anyway, shoutout po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shoutout po sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po dito ni Boss Lando Explorer. At sa mga kababayan din po natin na dumarayo dito, no? At sa mga vendor po natin na masisipag at makapagatid sa ating mga kababayan ng mga magagandang presyo dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po.